This is holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is present, and where he is holy. This is holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is present, and where he is holy. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in his presence on holy ground. You are holy God, a perfect and holy God. We will come before you with hearts made clean by Jesus' blood. You are holy God, a perfect and holy God. We will come before you with hearts made clean by Jesus' blood. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in his presence on holy ground. There's a beautiful place called heaven. It is hidden above the bright blue, where the good who from earth ties are riven, live in love and eternity through. Above the bright blue, the beautiful blue, Jesus is waiting for me and for you. Heaven is there, not far from our side. Beautiful city of light. This land of sweet rest awaits us. Someday it will break on our view. 'Tis promised by Christ the Redeemer, to his followers faithful and true. Above the bright blue, the beautiful blue, Jesus is waiting for me and for you. Heaven is there, not far from our side. Beautiful city of light. We know not when he shall call us, whether soon the glad summons shall be.
But we know when we pass o'er the river, the glory of Jesus we'll see. Above the bright blue, the beautiful blue, Jesus is waiting for me and for you. Heaven is there, not far from our side. Beautiful city of light. Magandang gabi mga kapatid. Alam niyo, ang mga awit na yan ay nagbibigay po sa atin ng lalong pagnanasa na tayo makarating sa langit. Ano po? Dito po sa lupa, sabi nga po ni Pablo, sa ikalabing-limang kapitulo ng unang sulat niya sa mga taga-Korinto, kung dito lang po sa lupa tayo may pag-asa, tayo pinakawawa sa lahat ng tao. Totoo po yun. Pagkat ang ating pag-asa ay nasa langit. Kanta po natin, above the bright blue. Magandang gabi mga kapatid. Masaya at ti arabi sa iyo amin mga kapsat. Maayong gabi sa inyong tanan mga kaigsunan. Maya pabengi kay Hogan kapatad. Good evening to all brethren. So tayo po ngayon ay magpapatuloy po sa ating pag-aaral po sa aklat ng Isaiah, dito po sa chapter 57 ng Isaiah po. Ito po yung pagsaway ng kasamaan sa panahon po ni Isaiah. So, doon po sa mga nakarang mga kapitulo, ipinakikilala po ang karangal at kalalatihan ng darating na bagong bayan ng Diyos, ang Zion. So, uling bahagi po ng Isaiah chapter 56. Bumalik po si Isaiah sa panahon nila. At that moment na siya ay naguhula at ipinakilala muli ang kasamaan na umiiral sa panahon niya. Ano po, naalala po natin yung kanyang mga watchmen na tumutukoy po sa mga namumuno sa bansang Judah na sila'y matakaw at sila'y matakaw, tapos sila po ay corrupt at hindi po sila yung mga lasing. So hindi po sila namumuno ng tama, sila ignorant. Wala silang kaalaman sa salita ng Diyos. So yun po sinasabi niya sa mga namumuno. Ano po? So ipinagpatuloy po niya yung paglalarawan sa kanyang panahon. Ang matwid ay namamatay at walang taong nagdaramdam. Ang mga taong tapat ay pumapanaw, samantalang walang nakaunawa. Sapagkat ang matwid na tao inilalayo sa kasamaan. Si pumapasok sa kapayapaan, sila nagpapahinga sa kailang mga higaan, bawat isa lumalakad sa kanyang katwiran. The righteous perishes, and no man takes it to heart. Merciful men are taken away, while no one considers that the righteous is taken away from evil. He shall enter into peace, they shall rest in their beds, each one walking in his uprightness. Alam po nyo, itong kaisipan na ito, kahit po sa ating panahon, kapag ka isang matwid ay namatay, wala naman nakakaalata. Basta lang sa papanaw. Pero kung ang isang taong sikat, bagamat hindi matwid, mamamatay, talagang siya po ay bibigyan ng karangalan. So hindi lang po sa panahon natin, kahit sa panahon ni Isaiah. So yung karamihan sa panahon ni Isaiah, yung binabanggit po doon sa nakarang kapitulo ay yung bulag na tagapagbantay, blind watchman. Ito yung mga tao dapat sana ay patnubayan nila yung mga tao ayon sa kalooban ng Diyos at laban sa kasamaan. Yun ang kailan dapat sana yung gawain sa bayan. Pero dahil sila ay matakaw, greedy, hindi po nila pinatnubay ang tao sa tamang paraan. Kaya dahil ang mga namumuno ay greedy, gayon din ay ang mga tao sa panahon nila. They became corrupt and greedy.
Usually, ganun po kung ano yung mga namumuno sa isang bansa ay maging ganun din yung tao. Ang mga taong matwid ay nasa minority. Kakaunti lang sila. Hindi sila tinuturing na mahalaga sa lipunan ni Isaiah. In other words, hindi sila pinapansin. At ito ang totoo sa bawat panahon. Kung tayo babalik sa panahon ni Noah, ulo lang kaluluwang matuwid. Di ba? Noong dunawin po Sodom at Gomorrah, 3 tao lang ang nakaligtas na matuwid. At ganoon din po sa bansang Israel, sa kanilang pagbalik mula sa pagkalipin patungo sa pabalik sa Israel, na kakaunti lamang ang naging matuwid at nakabalik sa kanilang lupain. So dito rin po sa panahon ni Isaiah, bago pa sila naging alipin sa Babylon, gayon ang sitwasyon. Majority are evil. Minority lang po yung mga, they are the minority, yung mga matuwid. At hindi sila pinapansin. Katulad natin. Tayo po yung mga Kristiyano ay we are in the minority. Hindi tayo pinapansin. We do not have that influence in society. Yung mga maling denominasyon ang may influence dahil marami sila. Just because you are the minority, hindi tayo pinapansin. Ganun din po sa panahon ni Isaiah. Walang halaga ang mga matuwid sa panahon na yan. Ang makikita natin na yung mga masamang tao. Yung pong sinasabi po ni Isaiah sa chapter 1, chapter 57, 1 and 2, ito'y makikita na sa panahon ni Manasseh. Silang ilang hari pagkatapos ni Haring Hezekiah. Yun ang larawan na sinasabi doon. Kakaunti lang natirang, sabi nga po ni Kaufman, basahin natin ang komentar ni Kaufman, isang kapatid na sumulat ng commentary dito po sa aklat dito sa Pangalang Hari, na tumutukoy po sa panahon ni Manasseh. Most of the few godly persons left perished, partly through vexation at the prevailing ungodliness, partly by horrible persecutions under Manasseh, of which the scriptures say Manasseh shed innocent blood very much, till he had filled Jerusalem one end to another, besides the sin wherewith he made Judah to sin in doing that which is even the sight of Jehovah. So, itong Manasseh nito isang masamang hari. Pinagusig niya yung mga matuwid kanya. Inilarawan dito kanya, pinatay niya yung mga matuwid na sinasabi na ang buong lungsod ng Jerusalem ay napuno ng mga patay na matuwid mula sa dulo hanggang sa isang kabilang dulo. So ito'y tumutungkol doon sa the future sa panahon po ni Manasseh. Ang kamatayan po ng isang matuwid ay hindi dapat isipin na ito ay isang masamang bagay. Actually, it is blessing. Kaya nga po may nagtatanong sa atin, bakit ang Diyos kanya pinatay niya lahat ng taga-Melisita, pati na yung mga bata? Well, para sa mga bata, that was a blessing. Bakit? Inilalayo sila ng Diyos mula sa kasamahan. Dahil kung ang mga bata yun nalaki sa lipunan ng mga Melisita, ng isang lipunan laban sa Diyos, ang mga batang yun ay lalaki rin po na hindi sumasamba sa tunay na Diyos. So, yun po yung blessing, actually. Dito rin po sa paunang 2 talata, ang kamatayan ng mga matuwid actually is a blessing. Dahil ang mga matuwid ay inaalis mula sa kasamaan. The righteous is taken away from evil. In other words, safe na sa kasama. Safe na siya sa tukso ng Diablo. Pag namatay ka, di ba, yan sabi ni Pablo, ako'y nagnalasong umalis sa sumakay Kristo sapagkat itilalang mabuti kanya. At makikita rin natin, ito mga matuwid na pinatay, hindi na nila mararanasan ng pagiging alipin sa lupain ng Babylon, di ba? Sapagkat pag sila naging alipin sa Babylon, ay yun ay kalamidad sa lipunan ng mga Hudyo sapagkat sila iusigin ng mga Babylon, di ba? So yung mga matuwid na namatay, hindi na sila kasama at bahagi doon sa maging alipin sa Babylon. So ito po ay tinutukoy ang panahon bago siya naging alipin. Yung tinatawag ng pre-exilic times. Dalawa po kasi yung tatlong propeta kasi. Yung pre-exilic prophets, yung exilic prophets, tsaka post-exilic prophets. So nakabalik na sila sa
lupain. Pero si Isaiah po ay pre-exilic, hindi siya nakasama doon sa naging alipin. Sinasabi niya yung mga ito ay pinapatay. So kung ikay pinatay bago po yung exile sa Babylon, so ikay inalis lamang para hindi mo maranasan yung kasamaan sa panahon na yun. So actually, it was a blessing. Sa Micah chapter 7 verse 2, the faithful man has perished from the earth, and there is no one upright among men. They all lie in wait for blood. Every man hunts his brother with a net. So yun ang larawan ng kasamaan, nilalarawan po ni Micah na nanghula sa panahon ni Isaiah. Ito po sa pangalang hari, chapter 22, verse 20. Surely therefore I will gather you to your fathers, and you shall be gathered to your grave in peace. And your eyes shall not see all the calamity which I will bring on this place. So they brought back word to the kingdom. So yun ang blessing na sa panahon bago siya nagalipin. Kung ang matuwid mamamatay bago siya nagalipin, actually ito sa blessing. Yung mga namatay na yung matuwid, hindi nila mararanasan yung kahirapan na naranasan ng mga Hudyo na naging alipin sa lupain ng Babylon. At sinasabi rin, he shall enter, siya pumapasok sa kapayapaan. He shall enter into peace. Kanya. Hindi lamang po na matatakasan niya yung dumarating na pagkalipin at ang kasiraan na gagawin ng mga Babylon. At hindi lamang yun, kundi siya magkakaroon ng kabutihan, well-being, wholeness, completeness na inaasam ng isang kaluluwa. Dahil hindi na nga siya makakarating doon sa pagkalipin sa Babylon, siya mawatay na sa matuwid. So siya pupunta. Po sa Luke chapter 16, pupunta siya sa sinapupuan ni Abraham. Doon, ay hindi na siya makakaranas ng anumang kasamaan. Di ba? He shall enter into peace. He will rest in peace. Di ba? Yun ang makikisa. Namatay siyang matuwid. So he shall rest in peace. Sabi nito, sila magpapahinga sa kailang mga higaan, ganyan. Hindi lamang na ang huluga pa kayo namatay na matuwid, you will cease from your labors. Magpapahinga ka na. Pero sila maranasan nila wala hanggang kapahingahan ng tagumpay na ito ang kagustuhan ng Diyos para sa kanyang bayan. Kaya kayo naging namatay na matuwid, magpapahinga ka na. Wala ka nang, hindi ka na gagawa. Magpapahinga ka na, wala ka na sa lupa. Di ba? It's a eternal rest. It's a victory. Kayo nagtagumpay. Dahil hindi ka na, wala nang kapangyarihan sa iyong kasalanan. Di ba? Kaya they shall rest in their beds. Pagka sinabi nating beds, it's a rest. Pero dito, dahil sila namatay na, it's an eternal rest of peace. Ito po maganda sa mga figures. Pag nakita mo ang higaan, anong ginagawa mo sa higaan? Hindi ka nagpapahinga. You're resting. When you say bed, it equates rest. So sila nagpapahinga sa kinahigaan kanya. Pero ito isang eternal bed. Dahil kayo namatay na. Hindi sila namatay na. So di na sila maranasan po nila yung kapahinga. Yung pong tunay na Sabbath, hindi nagsisimula pag tayo namatay. Because if you died a faithful man of God, you rest. Yun po simula ng kapahingahan, di ba? Hindi ka nagagawa. Dito po, Hebrews chapter 4, verse 9, there remains therefore a rest for the people of God. Yung nagsisimula pag kinamatay, and eventually, pag dumating na yung Panginoon, magkakaroon tayo ng eternal rest sa langit, di ba? Sa Psalm 95 verse 11, yung mga matigas ang ulo, mga Hudyo, hindi sumampalataya sa panahon ni Joshua. So I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Yung mga Hudyo, nakapasok sa lupain ng Kanaan, pero sila naging matigas ang ulo. Hindi siya na makakapasok sa tunay na kapahingahan. Pero yung mga tapat na namatay, they will enter into God's rest.
So ito pong beds, ito sa eternal rest. So ito tumutukoy sa lugar na nagpapahinga ang mga patay. Is the resting place of the dead. Hindi ito literal na igaan. Dahil namatay na sila eh. Dito tumutukoy sa kabaong, lamang kabaong sa panahon nila. So ito ay nagpapakilala yung kung saan nagpapahinga yung mga patay na yun. So Psalm 139 verse 8, if I ascend into heaven, thou art there. If I make my bed in Sheol, behold, thou art there. I make my bed, sabihin, Sheol is the place of the dead. So yung bed is the place of the dead. Pero di kapahingahan, so resting place of the dead. Yung nagpapahinga lamang sa mga patay, yung mga matuwid. So yan makikita natin. So sila yung mamamatay na matuwid. So magkakaroon sila ng kapahingaan. Di ba? Sabi rito, at bawat isa'y lumalakad sa kanyang katwiran, each one walking in his uprightness. May sabihin nung siya'y lalakad sa kanyang katwiran. So ito yung taong lumalakad na tumitingin sa panginaharap. So tumitingin na matuwid ay sa kalooban ng Diyos. So lumalakad sa makitid na daan ng katotohanan sa kanyang buhay. In other words, siya lumalakad ayon sa mabuti na sinasabi ng Diyos. So dahil siya matuwid nung siya nabubuhay, so kanyang kumbagang magtatanim, you'll harvest the result of that being righteous. So ang kanyang future, ang kanyang kinabukasan pag siya namatay na matuwid ay kapayapaan at kapahingahan. It's peace and rest. So yun ang makita natin, matuwid. Ay kayo namatay sa panahon na yun, di ba? Dito po sa Isaiah chapter 57 verses 3 to 13, basahin natin. But come here, you sons of the sorceress, you offspring of the adulterer and the harlot. Whom do you ridicule? Against whom do you make a wide mouth and stick out the tongue? Are you not children of transgression, offspring of falsehood, inflaming yourselves with gods under every green tree, slaying the children in the valleys under the clefts of the rocks? Among the smooth stones of the stream is your portion. They are your lot. Even to them you have poured a drink offering, you have offered a grain offering. Should I receive comfort in this? On a lofty and high mountain you have set your bed. Even there you went up to offer sacrifice. Also behind the doors and their posts you have set up your remembrance. For you have uncovered yourself to those other than me, and have gone up to them. You have enlarged your bed and made a covenant with them. You have loved their bed, where you saw their nudity. You went to the king with ointment and increased your perfumes. You sent your messengers far off and even descended to Seol. You are wearied in the length of your way, yet you did not say there is no hope. Yeah. Tumatawag pero papatayin natin. Papatayin ko muna cellphone ko mga kapatid. Para kasi may tumatawag eh. Sabi niya, you are wearing the length of your way, yet you did not say there is no hope. You have found the life of your hand, therefore you are not grieved. And of whom have you been afraid or feared, that you have lied and not remembered me, nor taken it to your heart? Is it not because I have held my peace from of all that you do not fear me? I will declare your righteousness and your works, for they will not profit you. When you cry out, let your collection of idols deliver you, but the wind will carry them all away. A breath will take them, but he who puts his trust in me shall possess the land and shall inherit my holy mountain. Mahaba po ito, no po? Isa-isay natin sa Tagalog. Ito po sa ikatlo, no po? Itong binasa natin, pinakikilala niya ang kalagayang espiritual ng bansa sa panahon
ni Isaiah. Ano po? Kung babalikan natin tanaw sa chapters 1 and 2, itong larawan ng bansa doon. So marahil itong tinutukoy ni Isaiah sapagkat hindi nagsimula ng aklat ni Isaiah. Actually, simula ng magiging propeta ni Isaiah chapter 6. So yung mga unang kapitulo ay tumutukoy sa future na pangyayari sa bansang Israel. Makikita natin ito sa panahon na ito. Ano ang problema nila? Idolatry, number 1. They practice witchcraft na galing po sa mga Gentiles o heathen. Ang kanilang mga anak na nagpatuloy po ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. They committed spiritual adultery, mga kapatid. At ang pagtakwil sa Diyos at ang tunay na pagsamba. Yan po makikita natin. Ano ang naging bunga no? Isang general apostasy, sila yung umalis sa tunay na sa katotohanan at sobra-sobrang kasamaan, excessive wickedness. Yung po sa Romans chapter 1, pumunta tayo sa Romans chapter 1. Bakit naging masama ang mga Gentiles? Dahil iniwan nila ang Diyos. Pinalitan nila ang kasinungalingan ng katotohanan. The same case sa mga Diyos sa panahon ni Isaiah. Tignan po lang sa Isaiah chapter 1 verse 4. Ano po? Alas, sinful nation, a people laden with iniquity, a brood of evildoers, children who are corrupters. They have forsaken the Lord. They have provoked the anger of the Holy One. They have turned away backward. Ang makita natin ng tunay na pagiging spiritual, it's always forward. Yung iba na sabi ni Pablo sa Philippians sa kanya, ang aking ginagawa ay tumitingin ako sa panginaharap. At iniiwan ko lang mga bagay sa likuran. Pero dito makita na baligtad. They have turned away backward. Hindi bumabalik sa kanilang pinanggalingan. Yung sa Isaiah chapter 1 verse 21 is a description ng Jerusalem. How the faithful city has become a harlot. It was full of past tense. It was full of justice. Righteousness lodged in it, but now murderers. So ito yung nakaraan ng Jerusalem, tapat na Jerusalem, ngayon kanya, mamamatay tao. So ito makita nyo ang description, ano po? Sa Isaiah chapter 2 verse 6, for ye have forsaken your people, the house of Jacob. Bakit? Bakit pinabayaan ng Diyos ang kanyang bayan? Because they are filled with eastern ways. Eastern ways meaning yung mga tao sa silangan. So these are Gentiles. They are soothsayers like the Philistines, and they are pleased with the children of foreigners. Sila nagsipag-asawa ng mga tagibang bayan. At sila nagagalak sa mga anak nila. So makita nyo ang larawan ng bansang Israel. Sa verse 4, sino ang inyong tinutuya? Laban kanino kayo nagbubukas ng bibig at naglalawit ng dila? Hindi ba kayo mga anak ng pagsumay? Supling ng pandaraya? Whom do you ridicule? Against whom do you make a wide mouth and stick out the tongue? Are you not children of transgression, offspring of falsehood? So yung makikita natin, itong salitang sa Tagalog, mas maganda. Laban kanino kayo nagbubukas ng bibig at naglalawit ng dila. Di ba pagka naloloko tayo, gumagalaw tayo, naloloko ka. Sino niloloko niya kanya? Yun ang sinatanong ng Diyos. Sino? Sino niloloko niya kanya? Sino tinutuya niyo? Sabi niya. So yung ganong klaseng ginagawa nila sa kanilang bibig kanya, they are scorning God. Tinutuya nila ang Diyos. Doon po sa Psalm 22 verse 7, all those who see me ridicule me. They shoot out the lip, they shake their heads, saying, katulad ng mangyari sa ating Panginoon, habang nakapako sa krus, gumaganon yung mga tao. Pag gumaganon ka, ibig sabihin sinasabi mo, wala na pag-asa ng tao ito ka. Ikay nanunuya, di ba?
So, sino sa tanong ng Diyos, sinong tinutuyan nyo kanya? Sinong tinutuyan nyo kanya? Yung pong mga naging spiritual na anak, ano naging supling ng pagsamba sa Diyos-Diyos? Ang supling ng pagsamba sa Diyos-Diyos ay kasinungalingan. Dahil yung mga sinasamba nila, hindi naman totoong Diyos. So yun ay isang kasinungalingan. Dito po sa Isaiah chapter 44 verse 9, balikan natin. It feeds on ashes, and the same heart has turned him aside, and he cannot deliver his soul, nor say, is there not a lie in my right hand? Ibig sabihin, ang kanang kamay ay kapangyarihan. Pero kung hindi ka maliligtas ng isang Diyos-Diyosan, wala bang kasinungalingan sa kanilang kapangyarihan? Wala pang kasinungalingan sa kanilang kapangyarihan sapagkat hindi naman sila nagtunay na nagliligtas. Yun ang makikita natin, tinatanong po sa bahaging ito ng Isaiah. Ito po sa Jeremiah chapter 10 verse 14. Kanya. Everyone is dull-hearted without knowledge. Every metal smith is put to shame by an image, for his molded image is falsehood, and there is no breath in them. Ibig sabihin, yung mga Diyos-Diyos na kailang nililika, diba, nililika po nila yun, ay kasinungalingan. Yung gumagawa sa kanila ay napapahiya. Bakit? Wala namang noong wala namang buhay yung mga Diyos-Diyos na yun, so hindi sila tunay na Diyos. So yung molded image ay kasinungalingan, hindi sila tunay na Diyos katulad ng Diyos. Ngayon, yung mga anak at naglilingkod sa mga ito, kung ano pinaglilingkod ng magulang, sino ang anak, yung iba, sinong pinaglilingkuran ng mga anak kanya. Siya rin ang sinong pinaglilingkuran ng mga magulang, sila rin ang paglilingkuran ng mga anak kanya. Dito po sa John chapter 8 verse 44, you are of the father, the devil. So kung sino yung magulang mo kanya, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning, and does not stand in the truth, for there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it. So bakit yung mga Diyos-Diyosan, hindi totoong Diyos yun. Yun po ay kasinungalingan. So Romans chapter 6 verse 16, kung sino ang ating pinaglilingkuran kanya, yan ang ating, kung saan natin ginagamit ang ating bahagi ng ating katawan na pinaglilingkuran kanya. Ayun ang alipin tayo doon. Dito sa Romans 6:16. Do you not know that to whom you present yourselves slaves to obey, you are the one slaves whom you obey? Whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness. So, kung ito i-apply natin dito sa sitwasyon ng mga Hudyo, kung ang Diyos ang kanilang sinusunod, sila ay patungo sa katwiran. Pero kung ang mga Diyos-Diyos ang kanilang sinusunod, sila ay patungo sa spiritual na kamatayan. Yung makita natin. Verse 5. Kayo mga nag-aalab na may pagnanasa sa gitna ng mga ensina, okay, sa ilalim ng bawat lumpiang punong kahoy, na pumapatay ng iyong mga anak sa mga libis, sa mga bitak ng mga bato, sa mga hangin, bangin. Ito ay larawan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ito ay iba't ibang lugar, tingnan niyo. Inflaming yourselves with gods under every green tree, slaying the children in the valleys, under the clefts of the rock. So ito po ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ito ay larawan po ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Meron pa mga bagay na tinatawag nating karmalduma. Doon po sa kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ano po? Ito ay bago sila naging alipin. Ito ang dahilan bakit sila pinarusahan dahil sa pagsamba nila sa Diyos-Diyosan. Pero pagkatapos silang maging alipin sa Babylon, wala na pong kasaysayan na itala na sila ginagawa nila yung mga bagay na ito. Saan sila sumasamba? Sa ilalim ng mga puno. Ito po sa under the ox.
sa ilalim ng bawat puno kanya, doon sila sumasamba. Sa Isaiah chapter 1 verse 21, for they shall be ashamed of the oaks which ye have desired, and ye shall be confounded for the gardens that ye have chosen. Kanya. So sila po'y sumasamba sa ilalim ng mga punong kahoy na ito. Sinasamba ang mga Diyos-Diyos ang kanya. Dito po sa Jeremiah chapter 3 verse 6, the Lord said also to me in the days of Josiah, the king, have you seen what backsliding Israel has done? She has gone up on every high mountain and under every green tree, and there played the harlot. So ito ay sinasabi ni Jeremiah sa panahon ni Haring Josiah. Ito ang sinasabing pagbabalik o backsliding na ginawa ng Israel. Siya po ay pumunta sa bawat patas na bundok at sa ilalim ng bawat punong kahoy at doon siya sumamba sa Diyos-Diyos. So inilalarawan po na sumasamba sila sa maraming lugar, kahit saan, kanya. Ito rin po sa Hosea, chapter 4, verse 13. They offer sacrifices on the mountain tops, so sa taas ng bundok, kanya, and burn incense on the hills, sa mga burol, under oaks, poplars, terebinths, sa ilalim ng punong kahoy, because their shade is good, para hindi sila mainitan. Therefore your daughters commit harlotry, and your brides commit adultery. I will not punish your daughters when they commit harlotry, nor your brides when they shall commit adultery. For the men themselves go apart with harlots, and offer sacrifices with the ritual harlot. Therefore, people who do not understand will be trampled. So ito po ang larawan ng ginagawang pagsamba ng Diyos-Diyosan ng mga bansang Israel. Kahit saan. Sa itaas ng bundok, kanya. Sa ilalim ng punong kahoy, etc. Dito po sa siyaring Ahaz, sa kaharian po ng Juda, dito po sa unang hari, ikalabing-apat na kapitulo, talatay ke-23. For they also built for themselves high places, sacred pillars, and wooden images on every high hill and under every green tree. So pareho rin description po. Sa pangalang hari, chapter 16, verse 4. And he sacrificed and burned incense on the high places, on the hills, and under every green tree. So ito yung larawan ng kung gaano kalawak ang pagsamba nila sa Diyos-Diyosan. Dito po sa Ezekiel chapter 6, verse 13, then you shall know that I am the Lord when their slain are among their idols all around their altars, on every high hill, on all the mountain tops, under every green tree, under every thick oak, wherever they offered sweet incense to all their idols. So, sabi-sabi, sila galon po naging kalagayan ng bansang Israel sa panahon na yun. Ito po, slaying the children in the valleys. Tagalog, na pumapatay ng inyong mga anak sa mga libis. So, iniyahin nila ang kailang mga anak sa mga Diyos-Diyosan. For instance, they sacrificed their children to Molech, a Canaanite god. Dito po sa Leviticus chapter 18 verse 21, ito po yung pinagbawal ng Diyos. And you shall not let any of your descendants pass through the fire to Molech, nor shall you profane the name of the Lord, the name of your God. I am the Lord. Kanya. Ito rin po ay practice of Israel, Northern Kingdom. Sa 2 Kings chapter 17 verse 17, and they caused their sons and daughters to pass through the fire, practice witchcraft and soothsaying, and sold themselves to do evil in the sight of the Lord to provoke Him to anger. Kanya. Ito rin po ay ginawa sa panahon ni Ahaz at ni Manasseh. So in other words, ito po ay malawakang ginagawa ng mga Hutyo kaysa Northern Kingdom o kaya sa Judah, pinapatay nila ang kailang mga anak. Dito po sa Jeremiah chapter 31 hanggang 34. And they had built the high places of Topheth, which is in the valley of the son of Hinnom. Ito po ay isang lugar
sa tabi ng Jerusalem na kung saan nila sinusunod nila lahat ang mga basura. Ito ang pinanggalingan niya. And they built the high places of Topheth, which is in the valley of the son of Hinnom, to burn their sons and their daughters in the fire, which I did not command, nor did it come into my heart. Therefore, behold, the days are coming, says the Lord, when it will no longer be called Tophet, for the the valley of the son of Hinnom, but the valley of slaughter. For they will bury in Tophet until there is no room. The corpses of these people will be food for the birds of the heaven and for the beasts of the earth, and no one will frighten them away. Then I will cause to cease from the cities of Judah and from the streets of Jerusalem the voice of mirth and the voice of gladness, the voice of the bridegroom and the voice of the bride, for the land will be desolate. So, hindi ito naman po makita natin sa verse 5 at sa mga bitak na bato sa mga pangin kanya. So, ito po yung mga nakatagong lugar na mahirap hanapin. Well, ibig sabihin, kahit saan, sila po yung sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Dito po sa ika-6 talata, sa gitna ng mga makinis na bato sa libis ng inyong bahagi, sila-sila ang iyong bahagi. Sa kanila ka nagbuhos ng inuming handog, ikaw ay nagalay ng handog na butil, papayapa ba ako sa mga bagay na ito? Among the smooth stones of the stream is your portion, they are your lot. Even to them you have poured a drink offering, you have offered a grain offering, shall I receive comfort in this? Ito po raw ay isang makinis na bato kanya. Ibig sabihin, dahil ito Hebreo, parang slippery, madulas. Opo. Maaari ito tumutungo sa lugar na pwede kang madulas. Kanya. Dahil ito po, pagsama sa Diyos, ito yung mapandayang bato ng kamalian, the deceitful stones of error. Kanya. Sabi nito, ito ang inyong magiging bahagi. Kanya. In other words, yung sumasama sa mga Diyos-Diyosan ay maging katulad nila. Maging katulad ng mga Diyos-Diyosan. At ang Diyos ay magiganti sa ganitong pag-ahin nila sa mga Diyos-Diyosan. At siyempre, dahil hindi po sila mga Diyos-Diyosan, ay walang kahalagahan ng kailang pagsamba at yun ang kailang magiging bahagi. So, ikapito. At sa isang mataas at matayog na bundok ay nilagay mo ang iyong higaan, doon ka naman sumampa upang magandog ng alay kanya. On a lofty and high mountain you have set your bed, even there you went up to offer sacrifice kanya. Ito pong larawan na ito sa isang mataas, dito sa Tagalog, sa isang mataas at matayog na bundok kanya. So in other words, kahit saan sila sumasamba. Ito pong paglalarawan sa lugar, hindi po ito naglalarawan sa Babylon, kundi ito larawan ng Judah. So ito tumutukoy sa kanilang pagsamba bago sila naging alipin sa Babylon, sa ikawalo. At sa likod ng mga pintuan at mga hambay, tinaas mo ang iyong sarisan, sapagkat tinubaran mo ang iyong sarili sa iba kaysa akin at ikaw ay sumamparoon. Iyong pinaluwang ang iyong higaan at nakipagtipan ka sa kanila, iyong inibig ang kailang higaan, nasdan mo ang kailang pagkalalaki kanya. And behind the doors and the post, as thou set up thy memorial, for thou hast uncovered thyself to another than me, and art gone up. Thou hast enlarged thy bed, and made thee a covenant with them. Thou lavest their bed where thou sawest it. Kanya. Ito po yung American Standard Version. Thy memorial, kanya. So, ang memorial po, isang, kumbaga, parang monumento, nagpapaalala. So, maaaring ito ay larawan ng Diyos-Diyosan na kanilang pinaglilingkuran. Sila ay nakatago sa likod ng mga pintuan. So, ito po ay isang, hindi po publikang pagsamba, kundi pribadong pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. So, obviously sabihin, publicly, privately, sila ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Sabi po sa Tagalog, sapagkat tinubaran mo ang iyong sarili sa iba kaysa akin. Ito po ang larawan po ng relasyon ng Diyos at Israel ay mag-asawa.
So, ibig sabihin, ito yung tumutukoy sa isang spiritual adultery. Kaya inubaran mo yung sarili sa harapan ng mga Diyos-Diyosan na dapat sana ay sa Diyos lang. Yun ang sinasabi ng Diyos. Kanya. Ang pinakaunang mga kautusan sa kautusan ni Moises ay patungkol sa di pagkakaroon ng mga Diyos-Diyosan. Kaya huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gumawa para sa sarili na isang imahin na inanyong imahin kanya na katulad ng anumang bagay na sa langit, sa itaas, o nasa lupa, sa ibaba, o nasa tubig, sa ilalim ng lupa. Kanya. Huwag kayong yumukod at paglingkuran sila. Sapagkat ako, ang Panginoon ng Diyos, ay Diyos na panabuguhin kanya. So, pero ito makita natin, ito'y kanilang ginawa. So, sila'y sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Sila'y nakipagkatipag kanya. Ibig sabihin, sila po ay nagkaroon ng kasundong sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Sila'y sumunod sa halimbawa ng Israel o Northern Kingdom. Ano po? Imbes na sila po ay matuto sa karanasan ng Northern Kingdom, yun din po kailang ginawa. Verse 9, ikaw ay naglakbay sa hari na may dalang langis at pinarami mo ang iyong mga pabango at yung pinadala ang iyong mga sugo sa malayo at yung pinababa hanggang sa Sion. Kanya. Maaaring tapusin po natin ito kay ikalabing tatlong talata. Itutuloy po natin bukas. Ano po? You went to the king with ointment and increased your perfumes. You sent your messengers far off and even descended to Sion. Ito pong, dahil po sila'y sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, natanggal ang kailang pananampalataya sa Diyos. At ang kailang pananampalataya at pagtitiwala ay nalipat sa mga Diyos-Diyosan. Dahil ang mga Diyos-Diyosan ay hindi naman makakatulong sa kanila. So sila'y naghanap. Ito patnubay o nagbigay ng kaisipan sa Juda na humanap ng tulong sa mga tao maliban sa Diyos. Kaya nga si Ahaz ay humingi ng tulong kay Sennacherib sa Syria. Later on, ang Juda, si Kaya ay humingi ng tulong, gusto makipagkapayapaan sa Babylon. At sa ibang pagkakato, sila humingi ng tulong sa Egypto laban sa Babylon. So yun makikita natin dahil nga sila sumamba sa mga Diyos-Diyosan. So yung pong langis, ang langis po ay ito ay parang pagpaganda, ano po, na ginagawa sa panahon na yon. Maaaring upang ipakita nila ang sarili nila na kabig-abig kani sa isa sa hari. O maaaring ito ay tumutukoy sa kanilang paglapit at pagbibigay ng kaloob sa mga hari para tulungan sila. Halimbawa, sa panahon po ni Ahaz, ano po, siya pumunta sa hari ng Syria para tulungan siya. At sila nagbigay ng kaloob. Kung imbes na sa Diyos sila lumapit, sila lumalapit sa mga tao dahil sila po ay dahil sa pagsamba sila Diyos-Diyosan, ng kailang pagtitiwala ay nawala sa Diyos. So, ikasampu. Ito ang ating makikita. Ikaw ay napagod sa kahabaan ng iyong lakad, gayon ay hindi mo sinabi ito'y walang pag-asa. Ikaw ay nakasumpo ng bagong buhay para sa iyong lakas, kaya't hindi ka nanlupaypay. You are wearied in the length of your way, yet you did not say there is no hope. You have found the life of your hand, therefore you were not grieved. So ito po makikita natin, kung sa Diyos sila humingi ng tulong, walang problema. Bakit ang Diyos yung makapangyarihan? Pero hindi nila inamin na mas nakakapagod at napakagastos na sila yung humihingi sa mga tao, sa ibang mga hari, kaysa sila ay magtiwala sa pagkakapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa kanilang ginawa, ano po, na humingi ng tulong sa mga hari ng ibang mga bansa, ay hindi naman sila nagtagumpay. Dahil din sila natulungan. Nang humingi sila ng tulong sa Ehipto, laban sa Babylon, hindi na sila nagtagumpay dahil ang Ehipto mismo ay nasakop. Di ba? So, sa bagay, kung ikay umaasa sa isang hari, ay nagkaroon ka ng pansamantalang lakas.
Pero hindi ito magtatagumpay dahil hindi ka rin talagang matutulungan ng mga haring inihinga mo ng tulong kanya. So, ito po yung sinasabi. So, ito yung nakakapagod ganyan sa ganung paraan. Verse 11. At kanino ka nang ilabot at natakot, ano pat ikaw ay nagsinungaling, at hindi mo ako inaalala o inisip mo man, o inisip mo man. Hindi ba ako tumahimik ng matagal na panahon at hindi mo ako kinatakutan ganyan? So ito po isang para bagang panunumbat ng Diyos. And of whom have you been afraid or feared? That you have lied and not remembered me, nor taken it to your heart? Is it not because I have held my peace from of old that you do not fear me? Dahil po ang Diyos ay nagtitiis at di niya pinakita kanyang galit. So ito ang naging resulta sa panig ng kanyang bayan. Kanya. Yung salita afraid means anxiety, worry. Kanya. At yung fear, reverential awe. Sabihin, ikaw ay nakikita mong kapangyarihan kaya natatakot kanya. Sa sinasabi ng Diyos, kung sila'y nagtiwala sa Diyos, walang lugar lang sila'y mag-alaala o magbigay ng paggalang sa mga idolo dahil sila'y makakasumpo ng tunay na tulong mula sa Diyos. So in other words, hindi ginawa ng Juda o mangudyo yun. Ang kaisipan ng mangudyo sa Diyos ay pinabayaan nilang Diyos. Hindi ito diretsong rebellion sapagkat sumasamba pa rin sila sa Diyos kahit sumasamba sila sa Diyos. Pero pinabayaan nilang Diyos. Hindi sila lumalapit sa Diyos sa panahon ng kapigatihan. Nakalimutan nila, imbes na matakot sila sa mga idolo, dapat silang matakot sa Diyos. Dahil ang Diyos ay may kapangyarihan na parusahan sila, mga Diyos-Diyosan, ay wala. Ang Diyos ay naging mahaba kanyang pasensya sa kanyang bayan. So, hindi siya nagalit. Sabi, pinigil mo na niya kanyang kahatunan laban sa kanyang bayan. Maaaring isipin nila na baka magsisi at manumbalik sa Diyos. Subalit, hindi sila nakinig sa Diyos. At sila'y tumanggi na ibigay ang kanilang paggalang na karapat-dapat sa Diyos. Sa 12, aking ipahayag ang iyong katwiran at ang iyong manggawa, ngunit hindi mo mapapakinabangan. I will declare righteousness in your works, for they will not profit you. Ano bang katwiran ng Hudyo? Anong katwiran ng Juda? Ito ba'y tunay na katwiran? Hindi. Malalantad na hindi ito katwiran kundi maruming bagay. Kasi dumi ng mga basahan ganyan. Ito yung pinakilala po sa Isaiah chapter 60 verse 4. Sila'y merong pagmamalasakit pero sa mga Diyos-Diyosan. At ang kailang masugid na pagiging ng tulong sa mga hari ay hindi magbubunga ng wala. Dahil wala sila nakitang tulong mula doon. Malapaiti magbibigay ng kahatulan at sila'y maging alipin sa ibang mga bayan. Noong una sa Syria, yung Israel and Judah naman sa Babylon. So dito po sa 13. Kapag ikay sumigaw, iligtas ka nawa ng mga Diyos-Diyos ang iyong itinipon. Ngunit tatangayin sila ng hangin, isang hinga ang tatangay sa kanila. Ngunit siyang nanganganlong sa akin ay may mag-aari ng lupain at magmamana ng aking banal na bundok. When you cry out, let your collection of idols deliver you, but the wind will carry them all away. A breath will take them, but he who puts his trust in me shall possess the land and shall inherit my holy mountain. Ito yung contrast. Pag sila'y nagtiwala sa mga Diyos-Diyosan, wala silang magagawa. Walang magagawa ang mga Diyos-Diyosan. Ang mga idolo at yung mga haring inihingan nilang tulong, ito'y walang halaga sa Diyos. Kaya wala naman sila nagawa. At itong mga Diyos-Diyosan na ito, tingnan nyo, ito po ang
Ito po ang panunuya ng Diyos. Ano po? Tatangin sila ng hangin. So kung sila tatangin ng hangin, o ano yun? Ito po isang larawan, isang hingan tatangay sa kanila. Ang salita ng Diyos, kanya. Ang nagpapakilala na ito mga Diyos na ito ay walang anuman. Wala silang kapangyarihan. Samantalang kung sila ay magtitiwala sa Diyos, may pangako kanya. Ang lupain ay pinangako ay Abraham. So Genesis chapter 12 verse 7, for instance. At ito ay sa kanila, ang layunin po ng Diyos, ito ay mapapasa kanila sa kanilang buong lahi kanya, permanently. Ito ay mababasa sa Leviticus chapter 26, 14 to 45. Pero kung sila aalis sa Diyos, ang lupain ay tatanggalin sa kanila. Sa Deuteronomy chapter 28, verses 63 to 64. Kaya nung sila ay nagkasala sa Diyos, ang lupain ay nalis sa kanila. Sila nagagalipin sa Babylon. Bakit ito po makikita natin? Ba't sinasabi ito ng Diyos? Pinipilit niyang sabihin na ang inyong pagtitiwala sa mga Diyos at sa mga hari ay walang anuman. Hindi ito magdudulot ng pakinabang sa inyo, kundi ng kahatulan galing sa akin. Anong gusto mangyari ng Diyos? Ang gusto mangyari ng Diyos ng kanyang bansa ay magsisisi at magbalik sa Diyos at itakwil nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Yun ang layunin ng Diyos sa bahaging ito ng aklat ni Isaiah. Bukas po ay magpapatuloy tayo sa ikalabing-apat hanggang ikadalamput-isang talata ng Isaiah chapter 57. So ito pong summary ng ating pinag-aralan, pinakikita lang ni Isaiah naging bunga ng pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan. At ang kailang maling pagtitiwala sa mga Diyos-Diyosan na walang kapangyarihan at ang kailang pagtakwil sa Diyos na may tunay na kapangyarihan. General Caballo, present po. Ito po yung taga-Canada po ito, aga nagising. Grace Tagaygay, good evening, Brad. To all watching, good evening din. Sarah Cayambo Castillo, gandang gabi po. Magandang gabi rin. Si Roy Capili, pinagpalang gabi po. Pinagpalang gabi rin sa iyo, kanya. John Bautista, nakikinig ngayon na yung bag nga rabi ikaabsat ken gaygayam. Hindi ko maintindihan yung gaygayam. Pero yung naibag nga rabi ikaabsat, magandang gabi sa inyo mga kapatid. At, yung Ken, baka yung gaygayam, kaibigan siguro ito. Michael David Quinto, magandang gabi po Brad, magandang gabi rin. Kennedy Pili Gambol, good evening po sa lahat. Magandang gabi rin, ganyan. Rafael Ortiz, good evening to all, good evening din. Randy Calino Senis, Maya Pabengi, Kirawan, Kapatad, Maynal Beking, Balening, Mexico, Pampanga. Translation po, ano po. Magandang gabi sa inyong lahat na mga kapatid na nanonood. Ulitin, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid sa bayan ng Mexico, Pampanga na nanonood kanya. Si Ronald Molina, watching from Maykawayan, Bulacan. First time po atang nakita si Brother Ronald. So ito po makita natin sa Isaiah 57. Ito po ay pagsaway ng Diyos sa kanyang bayan dahil sa pagsambay ng Diyos. Bakit pa ulit-ulit? Hindi pa ulit-ulit lang, di ba? Sapagkat pagka paulit-ulit, nagbibigay ng tingin ng Diyos sa kanyang bayan. Tandaan po natin, kahit ito paulit-ulit, ito yung iba't ibang panahon. May hindi naman sinulat ang aklat niya sa isang araw lang. Ito'y sinulat sa buong panahon ng apat na hari. Yung bawat hari, ganun din ang nangyayari sa bayan ng Israel o ng Judah hanggang sa pinakauling hari na kung saan si Isaiah ay naglingkod sa Diyos bilang isang propeta. Kasi baka isipin natin ito'y isinulat sa isang panahon. Hindi, ang aklat niya ay sa isang kasaysayan mula sa pinakaulang hari na pinaglingkuran niya hanggang sa pinakahuli na kung siya naglingkod bilang isang propeta ng Diyos. Amazing grace, how sweet the sound that saved
once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieve. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Tis grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. The Lord has promised good to me, His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. And when this flesh and heart shall fail, and mortal life shall cease, I shall possess within the veil a life of joy and peace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Maraming salamat sa inyo mga kapatid sa ating panahon ng pakikinig po sa salita ng Diyos. Naragdag po si Brother Elias Agulto Cruz. Good evening po. Good evening, team. Grace Tagaygay. Maraming salamat po, brad. So bukas po, itutuloy natin to yung nalalabing mga talata. Alas 4 po ng hapon na po. Ang ating kaisa-isang pag-aaral po bukas ng araw ng linggo. So tayo po ay sama-samang nanalangin. Amang banal, kami po ay nagpupuri sa inyo na malalhati. At naniniwala po kami ang tunay na Diyos. Siya lamang po ang may tunay na kapangyarihan na pagligtas po sa amin. Na aming pagtitiwala ay sa tunay na Diyos at hindi po sa mga hindi tunay na Diyos. Ang aming pagtitiwala ay sa iyong mga salita,
na katotohanan. Nagtitiwala kami sa inyong ipinangako sa amin kung kami magiging tapat na naglilingkod sa inyo, O Diyos. Naway layo mo kami sa lamang tukso upang layo kami sa pagkakasala at hindi kami magkaroon ng hadlang ng paglilingkod po sa inyo, Ama. Sana po ay bigyan niyo kami ng kapahingahan sa gabing ito upang kami magising na may kalakasan at maglingkod sa inyo sa araw ng bukas, ang araw ng pagsamba sa inyo, O Diyos, kasama ng ibang mga kapatid. Ingatan niyo po kami, Ama, at lalo na po sa gitna po ng mapahamak na panahon na ito. At ang mga bagay ito ay aming iningit at pinagpapasalamat sa aming Panginoon Kristo. Amen. So wala na po tayong bukas po sa loobin ng Panginoon. Ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral na ito sa chapter 57, 14 hanggang verse 21. Maraming salamat mga kapatid. Mag-ingat po tayo.